Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Selmo. Taong 1970, Esperanza, Agusan del Sur. Ang kasaysayan ng mga Muri ay hindi nakatala sa anumang aklat. Nakalimutan ang angkan nila ng panahon, pero patuloy pa rin silang umiiral magpahanggang sa ngayon. Nagsimula ito noong taong 1520 sa kailaliman ng kagubatan ng Visayas, kung saan ang unang haligi ng pamilya ay tumanggap ng kapangyarihan mula sa isang haring sigbin na naghihingalo. Malimit sa mga Muri ang manirahan noon sa mga kuweba. Yun ang lugar nila at dito sila nabubuhay ng payapa at ligtas. Malayo ito sa anumang panganib, pero ibang usapan na pagdating sa mga nilalang na nagtataglay ng kakaibang kapangyarihan. At ito ang naging daan upang magbago ang tadhana ng kanilang angkan. Sa loob ng 500 taon, ang sumpa at karunungan ay gumapang sa dugo ng bawat henerasyon. Mula sa pananakop ng mga Kastila hanggang sa pagdating ng mga Amerikano. Itinago nila ang kanilang mga tunay na anyo sa likod ng mga dasal at pakikipagkapwa-tao hanggang sa ang mutya ay mapunta sa mga kamay ni Selmo. Sa edad na 40 taon, si Selmo ay sanay na sa buhay niyang malumbay at nag-iisa. Araw-araw, nakatuon ang kanyang wisyo sa pag-aalaga ng mga manok at pag-aayos ng mga halaman at gulay na napapakinabangan niya. Ang kanyang bawat galaw ay kontrolado, mula sa paraan ng kanyang paghinga hanggang sa bawat hakbang ng kanyang mga paa sa putikan. Hindi ito dahil sa takot, kundi dahil sa pagiging ganap niyang dalubhasa. Sa loob ng maraming dekada ng pag-iisa, napaamo ni Selmo ang demonyong nakakapit sa kanyang kaluluwa. Hindi na siya nabibigla sa pagtibok ng minana niyang mutya sa kanyang dibdib, ngunit siya na ang nagdidikta kung kailan ito kukurap. Subalit sa kabila ng ganoong abilidad, nanatili siyang malungkot. Ang pagiging dalubhasa niya sa paggamit ng minana niyang kapangyarihan ay may malupit na kabayaran. At ito ay ang kawalan niya ng kapasidad na makaramdam ng anumang uri ng pag-ibig. Dagdag pa niya na, sa ang kanila, siya lang ang kaisa-isahang nakatungtong sa lugar ng Esperanza. Ang kanyang mga kadugo ay matagal nang nagkawatak-watak dahil ang mga ito ay piniling mamuhay sa lugar nila o makipagkapwa-tao sa mga malalayong lungsod para makalimutan ang kasaysayang ilang daan taon nang bumubuo sa kanila. Bagaman ang karamihan ay pinili ng tumalikod, si Selmo ay nanatiling tapat sa ritual ng kanyang mga ninuno. Siya ang huling muri ng kanilang angkan. Bagamat hindi na sila kasing bantog kagaya noong mga nagdaang panahon, patuloy pa rin niyang kinikilala ang kapangyarihan ng kanyang mga ninuno. At para magawa ito, kailangan niyang magpakalayo-layo sa mga tao. Hindi naman literal na nag-iisa na lang talaga siya sa buhay. Minsan kinakailangan niya ring bumaba para magbenta ng mga nagapas niyang halaman at bunga na may pakinabang. Isa ito sa kanyang mga naging pamamaraan para mabili ang mga bagay at pagkaing hangad niyang matikman. Pero kahit nasa gitna ng baryo, si Selmo ay tila may pader na nakapalibot sa kanya. Siya ang tipo ng taong laging nasa sulok, ang taong laging nakayuko kapag kinakausap. Ang kanyang kalungkutan ay hindi luhang dumadaloy, kundi isa itong malalim na tuyong balon sa kanyang pagkatao. At dahil dito, kung kaya't sa paglipas ng mga taon, pakiramdam niya ay walang silbi ang kapangyarihan na taglay niya. Kaya naman hanggat maaari, hindi niya ito ginagamit. Dahil sa tuwing sumasaklaw ito sa kanyang pagkatao, naaalala niya ang mga tawanan at kasiyahan ng ang kanilang minsang magkakasama. Akala ni Selmo habang buhay na niyang dadalhin ang sumpang ito bilang huling tagapagmana, pero nagkamali pala siya. Lingid sa kanyang kaalaman na sa mga taong yon, papasok ang tadhanang kailan may hindi niya makakalimutan.
Isang hapon, habang abala siya sa pag-aayos ng bakod, may nakita siyang armadong grupo na mabilis na naglalakad papalapit sa kanyang pamamahay. Malayo pa lang alam na niyang mga rebelde ang mga ito, kaya hindi niya ito pinansin ni tiningnan. Ngunit paglapit ng mga ito, kagad itong pumasok sa loob ng kanyang bakuran at nanghingi ng kung ano-ano. Wika pa ng isa. "Kukunin namin lahat ng gulay, prutas, at hayop na merong karito. Huwag ka nang umangal dahil yung mga yan, makukuha mo naman kung magsusumikap ka sa buhay." Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla siyang napahinto sa kanyang ginagawa. Narinig niya ang mga sinabi ng mga taong yon pero ni minsan hindi niya piniling yon ay tingnan ng mata sa mata. Nanatili siyang nakayuko, ngunit ang kanyang mga daliri ay dahan-dahang bumabaon sa kahoy ng kanyang bakod. Ramdam niya ang panginginig ng lupa sa ilalim ng kanyang mga paa, isang senyales na ang kanyang kapangyarihan ay nagre-resonansa sa kanyang emosyon. "Pakiusap, umalis na kayo. Wala akong kasama sa buhay, kaya yung mga hinihingi ninyo ay hindi ko yan kayang ibigay. Sa lugar na ito, yan lang ang bumubuhay sa akin. Kaya nagmamakaawa ako. Kunin nyo na lang ang mga gulay at bungang kahoy doon sa likod ng bahay." Ngunit nang marinig ito ng rebelde, hindi ito nakinig. Sa halip na umunawa, dali-dali siya nitong nilapitan at sinabunutan. Sa pilitan nitong iniangat ang kanyang muka hanggang sa magkaharap na silang dalawa. Pagtitig ng rebelde sa kanyang mga mata, bigla na lang nawala ang galit at pagmamataas nito sa kanya. Kagad itong napalitan ng takot hanggang sa hindi na ito makapagsalita. At paunti-unti, nanginig ang braso nito, indikasyon na labis na itong nababahala sa kanyang anyo. Maya-maya pa, bigla itong napabitaw. Sinubukan itong umatras pero huli na ang lahat. Dahil bago pa man ito makalayo, isang puting buto ang kaagad na bumaon sa kanyang dibdib. Tumagos ito sa kanyang likod. Winasak nito ang puso, maging ang baga na daanan ng hangin para ito ay mabuhay. Kaya naman pagbuwal nito sa kanyang kinatatayuan, mabilis itong naghingalo at namatay. Matapos ang pangyayari, dali-daling napatingin sa kanya ang mga rebelde. Sa puntong yon, hindi na nakayuko si Selmo. Pinagmasdan na niya ang bawat isa sa mga ito na para bang nakapagdesisyon na siya na kung ano ang kanyang gagawin. Maya-maya pa, umalingaw-ngaw ang malakas na putok. Kaagad na binalot ng makapal na usok ang paligid hanggang sa bumalik ang katahimikan. At nang mawala na ang usok na yon, nakatayo si Selmo sa tumpok ng mga bangkay ng mga rebeldeng madalas kinakatakutan at usap-usapan sa baryo. Kaagad niyang inalis ang mga labi nito. Dinala niya yon sa isang malaking hukay kung saan malimit niyang pagtapunan ng mga basura. At para masigurong hindi ito mangangamoy, tinakpan niya ito ng konting buhangin hanggang sa hindi niya na yon makita. At nang mawala na ito sa paningin niya, tsaka siya bumalik sa kanyang bahay para gawin ang kanyang mga ginagawa. Dumaan ang mga araw, ang tungkol sa pangyayaring yon ay pilit niyang kinalimutan. Bagaman may mga rebeldeng pumunta at nagtanong, wala itong nakitang anumang kahina-hinala sa kanyang tahanan. At dahil dito, kung kaya't wala silang naging pagdududa sa kanya. Akala niya, hindi na siya nito hahabulin. Pero pagkaraan lang ng isang linggo, may nakita siyang dalawang magsasaka na naghuhukay sa uka na pinagtatapunan niya ng basura. Huli na nang makita niya ang mga ito dahil nataon-noong abala siya sa pagbebenta ng mga buwig ng saging na inani niya. Bandang 5:00 na rin ng hapon nang malaman niya ang ginagawa ng mga ito. Kaya sa galit at pagkabigla niya, kaagad niya itong sinugod at pinagbantaan. Ngunit nang marinig ito ng mga naghuhukay, hindi ito umimik hanggang sa magdesisyon niyong umahon mula sa ukang yon. Pagharap ng isang matanda sa kanya,
Kaagad itong humingi ng tawad habang inilalahad ang rason kung bakit nila yon ginagawa. Pasensya na kayo, Selmo. Ayaw naming gawin ito. Pero wala kaming pagpipilian. Utos ito ng commander. At kung hindi kami susunod sa utos, kami rin naman ang mapapahamak. Sana naman maunawaan mo ang aming panig. Dahil sa sinabi nito, biglang naging kalmado si Selmo. Ramdam niya na nagsasabi ng totoo ang dalawa, kaya kahit papaano pinatawad niya ang mga ito. At para maging maayos ang kanilang pag-uusap, ipinakita niya ang maamo at kalmado niyang mukha. Wala rin siyang sinabi na kahit na ano, para naman hindi mag-isip ang dalawang inutusan ng mga rebelde. Kaya naman sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya nalaman ang detalyadong dahilan kung bakit napilitan ang dalawa. Alam mo kasi, Manoy Selmo, kilala ng mga yon ang pamilya namin. At dito sa ating lugar, kami lang ang kilala nilang sumusunod sa lahat ng mga ipinapagawa nila. Kung tutusin, sawang-sawa na rin kami. Pero wala kaming magawa. Kailangan naming sumunod dahil kung hindi, maaaring ipasok nila kami sa samahan o hindi naman kaya'y pumatay sila ng isa sa aming mga kadugo. Kaya pasensya na talaga. Labag man ito sa loob namin, wala kaming magagawa. Dagdag pa nito na, nakita na nila ang mga labing itinago niya at halos hindi nila mawari kung papaano nila ito sasabihin sa commander ng mga rebelde. Ngunit nang marinig ito ni Selmo, napabuntong hininga lang naman siya habang sumasagot dito ng, sabihin niyo sa kanila ang mga nakita ninyo. Huwag niyo akong alalahanin dahil kaya ko ang sarili ko. Sige na, umalis na kayo. Baka meron pang makakita sa inyo na kausap ako. Nang marinig ito ng dalawa, dali-dali naman itong umalis bit-bit ang kanilang mga piko at pala. Si Selmo naman, pinagmasdan lang ang mga ito habang lumalayo sa pamamahay niya. At nang tuluyan na itong mawala, tsaka na siya pumasok para magpahinga. Habang nakaupo sa loob ng bahay, hindi niya maiwasang isipin ang kalagayan ng dalawang taong kanyang nakausap. Kahit papano kasi, ramdam niya na mabubuti ang mga ito. Kinahapunan, pagtalikod ng araw, para na siyang aligaga at hindi mapakali. Marami siya noong iniisip at ang iilan sa mga yon ay ang tungkol sa dalawang lalaki na nakakita ng mga labing kanyang inilibing. Dala ng pag-aalala, nagdesisyon siyang umalis ng bahay. Ang balak niya ay maglakad-lakad lang para magpahangin, pero kalaunan napadpad siya sa baryo kung saan nakatira ang mga ito. Sa bukana pa lang, kapansin-pansin ng nakakabinging katahimikan. Wala na siyang nakitang tao sa labas, at bawat isa sa mga taga roon parang natutulog na o nasa loob na ng pamamahay nila. Maya-maya pa, dito na siya nagsimulang magtaka nang mapansin niyang nakapatay ang mga gasera sa loob ng mga bahay na kanyang dinaraanan. Hindi ito normal sa mga kabahayan, lalo pat karamihan sa mga taga roon hindi sanay na matulog na walang liwanag. Kaya naman pagkaraan ng ilang minutong pagmamasid, dito na siya nagdesisyong tumigil sa paglalakad. Pinakiramdaman niya ang buong paligid habang pinapalawak ang kanyang pandama. Maya-maya pa, biglang nanlaki ang kanyang mga mata nang marinig niya ang tinig ng matandang nakausap niya kanina. Di man niya ito nakikita pero alam na alam niyang nanganganib ang buhay nito. Kaya naman nang maramdaman niya ang pangyayaring yon, kaagad niya itong hinanap. Doon, sa pinakadulong parte ng baryo, nakita niya ang malaking siga na pinagmumula ng liwanag. At hindi kalayuan dito, nakita niya ang mga armadong grupo na nakatayo sa harapan ng dalawang lalaking nakaluhod sa lupa at nakagapos ng lubid ang mga katawan. Bugbog sarado na ang mga ito at sa estado nila parang katakot-takot na pahirap ang kanilang pinagdaanan bago niya ito makita.
Kaya naman sa galit niya, hindi siya nagdalawang isip na lumapit. Ilang segundo lang ang dumaan. Naramdaman na rin siya ng mga rebelde. At nung masipat siya ng mga ito, kagad itong humarap sa kanya, sabay tutok ng mga baril na dala nila. Hindi ito nagpakita ng anumang awa, na para bang alam nila kung sino ba siyang talaga. Nang masipat naman yun ni Selmo, di siya nagpakita ng kahit na anong kabangisan. Sa halip, dahan-dahan lang niya itong nilapitan habang mahinahong pinagmamasda ng bawat isa. At nang makaharap na niya ang mga ito, kagad siyang nagwika rito ng, "Ano ang kasalanan ng mga taong to't pinahirapan niyo sila ng ganyan? Kung may problema kayo sa akin, sa bahay ko kayo pumunta. Hindi kung kani-kanino kayo dumaraan para ipasa yung mga galit ninyo." Nang marinig naman ito ng namumuno sa grupo, dali-dali itong kumasa ng baril. Kagad itong itinutok sa kanya at walang kaabog-abog niya itong ipinutok. Pagkalabit nito ng gatilyo, ganun din ang ginawa ng mga kasama nito hanggang sa maubos ang mga bala nila. Pagtigil ng putok, dito nila nakita si Selmo na nakatayo pa rin kahit duguan na ang buong katawan. At paunti-unti, nagsimula ng lumisik ang mga mata nito. Mula sa likod ni Selmo, ang kanyang sariling anyo ay dahan-dahang tumindig, hindi bilang isang patag na imahe, kundi bilang isang solidong itim na usok. Ang aninong ito ay lumaki hanggang sa naging kasing taas na ito ng mga puno. Hindi na rin kailangan ni Selmo ang masakit na pagbali ng mga buto. Dahil sa isang kumpas lang niya ng kamay, ang kanyang balat ay nagliwanag ng kulay abong parang bakal. Inunat nito ang kanyang mga buto hanggang sa ang kanyang pagpapalit anyo ay tuluyan ng nakumpleto. At sa isang kisap mata, nawala si Selmo sa kinatatayuan niya. Lumitaw siya sa likod ng rebeldeng kaharap niya habang ang kanyang kamay ay nakapatong sa mga balikat nito. Ang hawak niya ay madiin, ngunit mas kapansin-pansin ang taglay na lamig ng kanyang balat. "Sinasabi ko sa inyo, hindi ako kagaya ng mga tipikal na nakakalaban ninyo. Ibahin niyo ako sa kanila dahil ako ang bangungot ng inyong grupo." Pagkasambit niya ng mga katagang yon, biglang bumukas ang kanyang malalapad na mga pakpak. Pagkumpas niya nito, nagdulot ito ng malakas na buhawi na nagdulot ng pagtaas at pag-ikot ng mga buhangin sa paligid. Kagad na nagsipulasan ang mga rebeldeng nakakita sa kanya. Ngunit bago pa man yun makalayo roon, isa-isa nang tumama sa kanilang mga katawan ang mga butong nagsiuslian mula sa ilalim ng lupa. Mabilis nila itong ikinamatay dahil tumama ito sa mga mahalagang parte ng kanilang sistema. Pagkatapos ng insidente, si Selmo ay nagpalit ng anyo bago pa man humupa ang buhawi. At nang tumahimik na ang paligid, kalmado niyang nilapitan ng dalawa habang mahinahon itong kinakausap. Dahan-dahan na rin niya itong kinalagan upang ipakita sa mga ito na kaibigan siya. "Huwag kayong matakot. Hindi na kayo babalikan ng mga taong yon. At kung meron pang magtangka, sabihan niyo lang ako. Ako na ang bahalang magligpit sa kanila." Nang marinig ito ng matanda, hindi na ito nakasagot pa. Sa halip, dali-dali itong tumakbo papasok sa bahay nila. At nang maisara na nito ang pinto, kagad naman siyang umalis bitbit ang mga bangkay ng mga rebeldeng kanyang pinatay. Pagdating niya sa kanyang bahay, kinuha niya ang mga puso nito bago niya yun tuluyang ilibing sa uka ng mga basura. Habang ginagawa niya yun, tila bang nakaramdam siya ng saya. Di rin kasi may pagkakaila ni Selmo na ang puso ng tao ang isa sa mga delikasiyang hinahangad niya. Pero hindi niya ito basta-bastang natitikman dahil di naman siya katulad ng ibang mga aswang na madalas pumatay kahit walang dahilan. At sa maniwala man kayo o hindi, 2 dekada siyang nagtiis. Gaano man katindi ang nararamdamang gutom sa karne ng tao,
hindi niya hinayaang may mamatay dulot lamang ng kanyang gutom. Kaya naman para maibsan ito, madalas siyang mangaso ng mga usa at baboy ramo sa gubat. Ang mga ito ang ginagamit niyang pamalit upang maibsan ang matinding gutom na kanyang nararamdaman. Pero dahil sa mga nangyari, tila bang napawi ang gutom niya. At habang isinasalansan niya ang mga puso sa sisidlan, hindi niya maipagkakailang gusto niya pang makatipon ng mas marami. Habang tumatagal, napapangiti na lang siya na parabang nag-iisip siya ng paraan kung papaano pa makakalikom ng ibang puso ng mga rebelde. Ngunit habang sumasagi ito sa isipan niya, dito bumalik sa kanyang mga alaala ang masalimuot na pangyayari sa angkan nila. Kaya yung kasiyahan niya, biglang nawala sa kanyang mukha. Napagpasyahan na rin niyang itago ang mga puso para mag-isip ng mas malalim at mas makabuluhan. Dumaan ang mga araw, wala na siyang naging balita sa pamilya na kanyang tinulungan. Di naman niya ito ganong inaalala, lalo pat bago niya ito iniwan, nilagyan niya ito ng marka. At base sa markang iniwan niya, wala roong pumupuntang mga taong may masamang interes sa kanila. Kaya sa halip na maglibot, nanatili siya sa kanyang bahay, masayang sinusulit ang bawat araw. Alam naman ni Selmo na hindi magtatagal ang kapayapaang yon, kaya kahit papaano naghanda na rin siya. Pero ang kanyang paghahanda ay hindi masyado. Di niya maipagkakaila na kampante pa rin siya dahil sa taglay niyang abilidad na mula pa sa mga ninuno niya. At pagkaraan pa ng 2 linggo, ang katahimikang yon ay unti-unti nang nagbabago. Hindi kalayuan sa kanyang tahanan, may mga nararamdaman na ang kanyang mga alaga na umaaligid. Di yun mga hayop, kundi mga taong armado. Animoy may kung ano itong hinahanap sa paligid. Nang malaman niya ang tungkol dito, inabot lang ng 3 gabi bago ito makarating sa kanyang lugar. Bandang 10:00 na ng gabi ng Biyernes, naramdaman ni Selmo ang pag-aaligid ng 3 katao. Malayo pa ito pero yung tunog ng mga yapak nito, rinig na rinig niya. Dahil sa pangyayaring yon, kaagad siyang napatayo mula sa pagkakahiga. Ngunit sa halip na maalarma, kalmado niyang pinagmasdan ang paligid. Hindi siya gumawa ng kahit na anong kilos hanggat hindi pa ito nakakapasok sa kanyang lugar. Kalaunan, pag-apak nito sa kanyang tahanan, umungol ang mga sigbin na nasa ilalim ng kanyang papag. Dali-dali itong lumabas, tumungo sa makakahoy na parte upang mula roon mapagmasdan nila ang mga taong nang himasok. Nang marinig naman ni Selmo ang ungol ng mga ito, kaagad siyang nagsuot ng talukbong bago lumabas ng bahay. At nang mabuksan na niya ang pinto, kaagad niyang hinanap ang mga ito. Kaswal siyang naglakad sa bakuran. Paulit-ulit na tinatawag ang mga panauhing alam niyang kanina pa siyang pinagmamasdan. Ang kaso lang walang sumagot sa kanyang mga pagtawag na parabang duda pa rin ng mga ito sa kanyang kapasidad. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't hindi na siya nagdalawang isip. Sa pamamagitan ng mga buhay na orasyon at nanlilisik niyang mga mata, kaagad niyang hinanap ang mga rebelde ng walang kahirap-hirap. Pag-ikot naman ng tingin niya, nakita niya ang mga ito na nagtatago sa likod ng mga punong nasa labas ng bakuran niya. Nakayukong mga ito, hawak-hawak ang kanyang mga armas na kargado ng mga bala. Matapos niya yung masilayan, hindi na siya nagsalita. At sa pamamagitan ng mga orasyon, inutusan niya ang mga sigbin para hulihin ang mga pangahas na nang himasok sa kanyang lugar. Kalakip ng mga abisong yon, ang utos niya na huwag itong pakitaan ng awa at kung manlalaban, patayin nila ito sa pinakamasakit na pamamaraan. Nang marinig ng mga nilalang ang kanyang utos, kagad naman yung kumilos. At gamit ang kadiliman ng gabi, mabilis nitong nalapitan ng mga taong biktima nila hanggang sa masakmal nila ito sa likuran. Pagbaon ng mga pangil nito,
Kagad namang umatungal ang mga biktima habang walang habas na nagpapaputok ng mga armas nila. Sinubukan nilang paslangin ang mga sigbin pero masyado itong malakas. May lason din ng dulo ng mga pangil nito, kaya sa loob lamang ng ilang segundo, kaagad nitong napahina ang kanilang paghinga. Mabilis ding tumamlay ang mga katawan nila hanggang sa hindi na yon nakalaban pa. At pagkaraan lang ng ilang minuto, nakita niya ang kanyang mga alaga na hila-hila na ang mga ito. 4 na rebelde ang kanyang nakita na halos wala na sa kanilang mga sarili at animoy malapit ng bawian ng buhay. Pagsilay naman niya sa mga taong yon, kaagad niya itong hinila papasok ng bahay niya. At mula roon, isinagawa niya ang operasyon sa pagkuha ng puso nito. Upang maging masarap at malinamnam ang puso ng tao, kinuha niya ito hanggat buhay pa sa kanilang mga katawan. At pagkatapos nun, ibinabad niya ito sa tubig na may mantika ng baboy ramo. Isinama niya ito sa kanyang mga naunang itinago upang magsilbi niyang pagkain sa loob ng mahigit 1 taon. Matapos ang insidente, tsaka pa lamang siya nakapagpahinga. Akala ni Selmo matitinag na ang mga rebelde, pero sa paglipas pa ng mga gabi, nagpatuloy ito sa paglusob sa kanya. Di naman niya ito inatrasan at lahat ng pumunta at nangahas, bukal sa loob niyang pinaslang at kinuhanan ng puso. Nagtagal ng 2 linggo ang pag-atake ng mga ito, na kung saan kahit papaano, nakakapaglikha na ito ng pinsala sa kanyang tahanan. Gayunpaman, hindi pa rin ito sapat para mapahina siya ng lubusan. Di rin maipagkakaila ni Selmo na yung ginagawa ng mga taong yon ay pabor sa kanya. Dahil dito, kung kaya't nakalikom siya ng pagkain kailan may hindi niya inaasahan. Makalipas ang 2 linggong pagsalakay, dito na kumilos ang commander ng mga rebelde. Kaagad nitong pinuntahan ang bahay ng 2 lalaking iniligtas niya para unahing patayin ang pamilya nito. Pero bago pa man maisakatuparan ang binabalak nila, napigilan na yun ni Selmo at yun ay naisakatuparan niya sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng kwento ukol sa binabalak ng mga ito. Hindi siya gumamit ng dahas sa mga oras na yon, ngunit gumamit siya ng sandatang mas mapanganib kumpara sa karahasan. At ito ay ang talas ng kanyang pag-iisip. Nang mabigo ang mga rebelde na patayin ang pamilya ng matanda, tsaka na ito dumiretso sa kanyang pamamahay. Bandang 3:00 ng hapon nang dumating ang mga ito, bitbit ang kanilang mga modernong sandata na nasamsam nila sa mga sundalong napaslang nila. Malayo pa lang paulit-ulit na siyang pinagsisisigawan ng mga ito. Gusto siya nitong palabasin sa lungga niya at hindi naman niya yun binigo. Paglabas ni Selmo, kaagad nakita ng mga rebelde ang 3 asong nasa likuran niya. Nakayokong mga ito, ngunit umaangil. Maya-maya pa, nang makaharap na niya ang mga taong yon, tsaka siya tumigil sa paglalakad at may hinahon niya itong pinagmasdan habang bakas sa kanyang muka ang presensya ng kamatayan. Hindi mo kami malalabanan sa ganitong oras, Selmo. Gaano mang kalakas ang taglay mong dugo ng aswang, wala yang panama sa ilalim ng araw. Akala mo ba ikaw ang una naming nakaharap na ganyan? Nagkakamali ka! Sigaw ng commander habang sinisenyasa ng kanyang mga tauhan na nasa paligid. Nang marinig naman ni Selmo ang sinabi nito, malumanay siya ritong sumagot ng, "At hindi rin lahat ng aswang takot sa araw. Baka yung mga nakalaban at napatay ninyo ay yung mga may hina sa aming uri. Mga aswang na tinatakwil at kinakahiya ng bawat lipi." Nakakatawa ang mga sinasabi mo. Napaghahalataan kang nagsasalita ng walang talino. Dahil sa kanyang sinabi, dito na hindi napigilan ng commander ang kanyang sarili. At sa isang kisap mata, nagsimula na ang digmaan sa pagitan nila. Kaagad na umalingaw-ngaw ang mga baril
at kasabay nito ang pagputok ng itim na usok mula sa bahay niya. At dahil sa pangyayaring yan, kung kaya't natabunan ang liwanag ng araw ng purong kadiliman. Pagkalat ng itim na bagay, hindi na halos makita ng mga rebelde ang mga kasama nila. Kaya sa loob lamang ng ilang segundo, nakaramdam sila ng matinding takot at panghihina. Marami ang sumubok na umalis sa kadilimang yon, pero hindi na ito pinahintulutan ni Selmo. At sa halip na paslangin ng mga ito, ikinulong niya yon sa loob ng usok. Kaya niya yun ginawa ay para parusahan ang mga ito at para ireserba ang mga puso nila sa panahon ng kasalatan sa pagkain. Yon ang naisip na paraan ni Selmo upang mapahina ang loob ng mga ito. Matapos niya itong gawin, kagad niyang pinaglaho ang usok at ang kaguluhan sa labas ng kanyang tahanan ay parang hindi man lang umiral. Kinagabihan, pagsapit ng takip silim, bumisita siya sa dalawa. Dito, ikinuwento niya ang lahat ng mga pinagdaanan niya at kung papaano niya pinaslang at pinarusahan ang bawat miyembro ng rebeldeng nanggugulo sa kanila. Magmula noon, wala nang sumira sa kapayapaang hinahangad niya. Nang maramdaman niyo ni Selmo, tila bang naging kontento na siya sa ganoong sitwasyon. At sa paglipas ng mga araw at buwan, dahan-dahan na ring bumalik ang kanyang dating pamumuhay. Meron lang maliit na pagkakaiba, at yon ay ang pagkakaroon ng mga kaibigang hapon-hapon ay dumadalaw sa kanya. Dahil dito, kung kaya't ang kwento niya'y kumalat, kinatakutan, at tinawag siyang bilang si Selmo, ang manturukot ng puso ng mga rebelde.